Magandang araw sa lahat ng mga nakikinig. Welcome sa isa na namang kwentong magpapakilig, magpapaiyak at magpapagulat sa dulo. Kung mahilig ka sa mga kwentong may halong pag-ibig at misteryo, huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang page na ito para sa mas marami pang kwento. Ngayon, sabay-sabay nating pakinggan ang kwentong pinamagatang Sa Huling Linya ng Awit. Tahimik ang buong cafe nang una silang magkita. Si Rico, isang struggling musician, ay madalas tumugtog doon tuwing Sabado ng gabi. Hindi para sa pera, kundi para maramdaman niyang buhay pa rin siya. Isang gabi, habang pinapatugtog niya ang sarili niyang kanta, napansin niya ang isang babaeng nakaupo sa sulok, tahimik na nagmamasid. May suot itong puting bestida at may ngiting parang kalmado pero malungkot. Nang matapos siyang tumugtog, ito'y lumapit at nag-abot ng papel. "Ang ganda ng kanta mo," sabi ng babae. Pero kulang ng isang linya. Ngumiti si Rico. Ganon? Ano'y dadagdag mo?" Ngumiti rin ng babae, sabay sulat ng isang linya sa ilalim ng lyrics. "Minsan, ang pag-ibig ay dumaraan lang, hindi para manatili, kundi para gisingin ang puso." Nang basahin ni Rico ayon, parang may biglang init na gumuhit sa dibdib niya. "Anong pangalan mo?" tanong niya. "Luna," sagot nito, bago naglakad paalis. Simula noon, gabi-gabing hinahanap ni Rico si Luna, at sa tuwing naroon siya, tila mas inspirado siyang tumugtog. Madalas silang magkwentuhan pagkatapos ng gig, tungkol sa mga pangarap, takot, at mga bagay na hindi sinasabi ng musika. Si Luna ay parang misteryo, hindi nagsasabi kung saan nakatira o kung ano ang trabaho niya. Pero kapag kasama niya ito, sapat na ang sandali. Hanggang isang gabi, nagtanong si Luna, "Rico, kung alam mong bukas mawawala ako, tutugtog ka pa rin ba?" "Oo," sagot niya. "Tutugtog ako hanggang sa huling linya ng kanta ko. Kasi kahit mawala ka, baka marinig mo pa rin ako." Ngumiti si Luna at sa unang pagkakataon, hinawakan nito ang kamay niya. "Kung ganon, gusto kong marinig ang kanta mo bukas. Huling gabi ko na rito." Kinabukasan, dumating si Rico sa cafe. Dala ang gitara, puso niyang kabado, at awiting isinulat niya para kay Luna, ang huling linya ng awit. Ngunit sa pagtataka niya, walang Luna. Wala sa dati nitong pwesto. Tinugtog niya pa rin ang kanta, umaasang lalabas ito. Pagkatapos ng set, lumapit ang may-ari ng cafe. "Ang ganda ng kinanta mo," sabi nito. "Pero nakakatindig balahibo. Kasi, alam mo, may isang babaeng nagngangalang Luna na palaging nanonood dito noon. Mga 3 taon na ang nakalipas. Isa siya sa mga paborito naming customers." Napakunot ang noo ni Rico. 3 taon na? Kakilala ko lang sa kanya nitong mga nakaraang linggo. Tumango ang may-ari. "Baka iba lang. Pero si Luna na sinasabi ko, namatay sa aksidente sa daan pauwi rito pagkatapos ng isang gig. Sabi nila, mahilig siyang magsulat ng linya sa mga kanta ng mga musikong gusto niya." Nanginig si Rico. Agad niyang binuksan ang song notebook niya at naroon pa rin ang sulat kamay ni Luna. "Minsan, ang pag-ibig ay dumaraan lang. Hindi para manatili, kundi para gisingin ang puso." Dumampi ang malamig na hangin. At sa hangin, parang may mahina siyang narinig. "Salamat sa kanta, Rico." Nang tumingin siya sa salamin ng cafe, nakita niya si Luna. Nakangiti, nakasuot pa rin ng puting bestida. Dahan-dahan itong lumayo
habang sa background ay tumutugtog ang awitin nilang dalawa. Maraming salamat sa pakikinig sa ating kwento ngayon. Sana ay may naantig sa iyong puso at may aral kang nabaon mula rito. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow para sa mga susunod pang kwentong magpapaikot ng iyong damdamin. Hanggang sa muli, dito sa tahanan ng mga kwentong may pag-ibig, misteryo at twist.